Kung Julian mo na, linaw na makakana mga ilang istorya. Medyo okay na. Yan, Kamera ito nga istorya. Ayan, pwede na. Ay, ito muna, pampag-good vibes muna tayo. Ito sa istoryahan. Ang mag-good vibes si Dala. Mag-good vibes si Dala. Duha, good vibes nga usahay, dili pud good vibes. Ay, niya muna ang mga nag-trending sa social media, sa YouTube, o sa Twitter, sa Facebook. Sige. Siyempre kagahapon ay nagbaha ang mga Father's Day, di ba? Father's Day. Kanya-kanyang post yun sa pag-celebrate sa Father's Day. Kanya-kanya ang okay, so atong ning Father's Day, atong papa. Kung asa, gitagaan siya og regalo, ana. Pero nga naman nag-trending, kung sa may ang regalo di ay. Tanawan ninyo mga guy, ha? Kung nakadawat mo og regalo kapon, kanan. Actually, Father's Day man, gitagaan siya regalo. Ayan, so siyempre natingala siya, unsa man ni? Abi niya salaset, di na salaset, kay gamay lang na nga box. O sa diyang, tanaway yang naong ha. O, pagtanaw niya, ay, kalo, sa tanaway yang naong. Okay, kalo, salamat, okay, thank you. Butang lagi, butang. Sus! Naman ay kwarta, tuwarap, murag na kurintihan. Makita mo, nikurog ang kalo. Nausap ang dagway. Talawa, lahirang ngisi, oh. Talawa, lahirang ngisi. Kabalo ka, Guy Bernie. Maurag kita kalipay sa in 365 days o sa nakaadlaw nga medyo malipayon ang mga amahan. Maurag yun na. Kaya pagka 364 days, Mother's Day man na permi. Ayaro na. Muna kagahapon, ang mga Father's Day, nag-celebrate sila kay hugas plato sila kagahapon, walay laba. Maulan na ilan na. Agyapon to nag-trending, naglinya sila laba. Naglinya laba? Unya, paglinya naglaba, makita na mga tiil sa asawa sa likod, gawantin lang palo-palo. So, morning. Ikaw nang ginawa. Oy, karon diya sa Amerika, ang Happy Father's Day. Okay. Naman tag 8 hours. Okay. Happy Father's Day sa ato mga kagahi nga naa diya sa Inglaterra, sa Amerika, sa Westing Bahin sa kalibutan. So again kalipay. Pero sa mga papa, ang kalipay cash, no? Lahira pud ko ng kalipay basta cash ang ihatag mausab. Oy, ito muna. Isa kung tagaan kwarta sa ato ang mga anak, lipay na oy. Siyempre. Alag sa mga tabo. Ay, kani kadua, kaniyo sa kabata. Siyempre nag-celebrate siguro sa somewhere. Actually nagkaon siya, ang problema sa bata, gikuha ang tinidor, perting sukuan niya. Ambin ang tinidor. Suko kaysa hilak siya, anong gikuha ng tinidor? Gikuha din mo ang tinidor, ha? Pansa. Gutom na kayo, gutom. Hulaton ba na ito ang mga bisita? Bisita sa inyong mata. Kaunta. Yan po ang mga nag-trending sa Twitter o sa Facebook, maliban na sa atong balitang sports, ha? What did you do? Yes.